What's up mga kaparts? Kumusta mga backyard garden nyo dyan? Woo! Okay na ba? Kukuha tayo ng alugbati kasi may naghingi ng kapitbahay. Wow. So naghingi ang kapitbahay ko ng alugbati. So makaharbit tayo mga Wow. kaparts. Salamat naman mayroon naghingi. Ayun ang alugbati natin. So magluto do sila. So iyon ang maganda dito kasi pag gusto magluto makakapit sila mga kaparts. So marami sila dito para gawing gulay. Meron agad. So ito ang sabi ko mga ka-parts, magtanim tayo para hindi na tayo bili pa, diba? Ibigyan natin ito sa kapitbahay. Super taba. Preskong presko. So masaya ang kapitbahay. So mag-ibig tayo ng lugbati. ¿Dónde más si Sheila? Safford Jokes.